Kamusta mga paps? Welcome back to my YouTube channel. And please don't forget to subscribe my YouTube channel and click the notification bell para updated kayo sa mga videos and vlog na ginagawa natin. Shoutout nga pala kay Sir Robert Orante. Sir. Ngayon mga paps, gagawa tayo ng kill switch dito sa motor. Gamit ito. Papakita ko sa inyo mamaya. A few moments later. Okay mga paps, nabackflash ko na yung play rings. Kakabit na natin tong switch para sa kill switch natin. Dito natin siya ikakabit sa ignition coil. Dito. Yan. Tatanggalin natin to. Ito, natanggal na. Tapos itong wire dito natin siya ikakabit. Yan. Tapos yung kabila, itong naman isa, dito natin siya ikakabit. Ayan pops, dito natin ikakabit. Tapos itong isang wire dito natin siya ikakabit. Itatap na lang natin para hindi na natin putulin yung wire. Yan. Okay na. Iano ko na lang siya, shrink tube. Mamaya ko na lang siya ipipix. Okay na pops. Ngayon, testing natin kung okay na. Ngayon pops, testing na natin kung okay itong ginawa natin. Ayan, i-on na natin yung susi. May ilaw. Tapos yan, naka-off yan, di ba? Panda rin natin. Walang kuryente kahit i-push start kasi naka-off yung switch. Kahit i-kick yan, hindi yan naaandar. Kikik natin ha. Ayaw mandar. Ngayon i-on natin yung switch. Yan, naka-on na. Subukan nating start. Start na natin. Yan pops, nag-start. Patayin natin sa switch.
Patay siya. Yun natin. Sabay i-kick natin. Bandar. Yan, Pops. Okay yung ginawa natin na kill switch. Ngayon, ilalagay ko na lang ito sa hindi nakikita para pag magpa-park tayo, i-off lang natin to, tapos hindi na mapapaandar yung motor natin. Yan, Pops, salamat sa panonood.